Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin ang pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan nin Biyernes, petsa 11 kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kamian sa inong makakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon Bicol Region, ako mampuan sa idong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Oran mismo! Marin ang pagkahapon, partner! Oy, masiram na hapon na Biyernes na medyo nagtuturo tagiti. Medyo nagiinit, ganyan ang sa tuyang Na panahon. Biyernes na pagkahapon, partner. Pero aside kayan partner na an sa tuyang panahon pabago-bago, an sa tuyang partner na obheto, saro sana, an makapagpaugmakan sa tuyang mga kababayan. Lunes hanggang Biyernes, yaon ang pagtabang, yaon ang pag-alalay, pagtaunin pag-asa, pag-ayuda, asin pagtaunin sorpresa sa mga kababayan tang Bicolano. Kamautan po kan ako Bicol Party List, kasabay ang mga representante, Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin. Sa mga paradalan niya to asin mga paraan tabay, nadanaw kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Biracatanduanes. Live na live man kita sa Facebook Live sa paagi kan Facebook page kan Action Ko Sander. Siyempre, ngunya na aldaw huli ta Biyernes, may manggagananin 5,000 pesos! 5,000. Yes, mga kaaksyon, antabay ka mo, keep sending your comments. Tabaka saro sa indo ang manggananin 5,000 pesos. Piraman ang manggagana nin tablet today. Siyempre, partner, igwaman nin maswerteng manggagana nin brand new tablet. Pira. Saro. Kasudma, garo tulo kita. Oo, tulo partner, so nanggana kasudma. Kaya ngunyan, Tulo, saro. ngunyan saro. Pero puro- 5,000 ngunyan. Yes. Kaya mga kababayan tang Bicolano na nakasubaybay dyan, mag-comment na kamo, mag-share, mag-tag na dyan sa satuyang Facebook Live. Asin magpartisipar sa mga tema na samuya pong pinagurunan. Kasi kasabay po digdi sa programang ini, maliban sa pagtaunin ayuda, pagtabang, iyo po ang pagtaunin mga magkakanigong impormasyon na makakatabang po sa satuyang mga kababayan na Bicolano. Yes, pano ang satuyang program
programa ngunyanin pagtabang as the same time partner pagtatao ning napapanahong impormasyon. Yan, siyempre partner ko niya na pagkaldaw, medyo unplur director ta, medyo iba. Aha, batang-bata partner, magayon. Garo si Liza Subirano. Yan, nakamas pa yan partner, partida pa yan. Dati partner, so dati tang floor director, garo... Si Alma Moreno. Ayan. Siyempre, punang katulos mo yan, partner, ang pagtataunin impormasyon. Garo napapangarak nga kan mga kwenta ko niya na, pagiriba. Alma Moreno kan panahon na partner. May hubin-hubin pa. Hubin-hubin pa, siyempre. Kasi pag giniling mo man ko niyan si Alma Moreno, iba na. Mataba na. Ala ka? Siyempre, biyernes mo niyan partner, kaya pag-urulayan ta, tapi nariparo ko partner, medyo nag-iibaan mga figura ta. Pag-urulayan ta daw ang nutrisyon. Nutrisyon. Digdi kita partner sa nutrisyon kan mga Bicolano. Apo ta partner kang sa... nagpun kita partner kan pagprograma, garo mga maniwang kita. Nagtataba. Saro lang ibig sabihin kan Garo mga partner. malnourished kita dati. Saro lang ang ibig sabihin kayan. Maugma ka sa imong trabaho. Ngunyan medyo bada sobrahan man kita. Lingko daw. Dati mga Malaman ka na, partner, malaman oh. ikaman nga ni human Ibig sabihin kayan partner, maugma ka sa trabaho at the same time, pano ka. Pero Nin kaugmahan. importante na pagurunan taman ining mapadapit sa nutrisyon ta lalo na ngunya na may pandemya kita. Napapanahon din. Kumusta daw kung laglangkaw ba o nagbaba ang malnutrisyon? Day daw tabi na apektaran ang nutrisyon kan mga kababayan ta gulpiso na waran trabaho, gulpiso mga nagsarang negosyo. Nadipisilan ang saindang pagkabuhay. Nawaran hanap buhay. Or tibaad partner, gulpi ang suminubra man sa nutrisyon, tadain ang ibang libangan. Iyo. Dati nakakapaglakaw-lakaw, nakakapagpasyal sa mall, sa Sarupayan mga partner, kakian. ang mental baga, Ngunyan bulan physical partner, aspect, pagmata, apektado. pamahaw. Napakapamahaw. Kulang ang aktibidad. Pagkapamahaw, diit na iro-iro, pangudto. Gutom. Ayan. Pero Sige. partner, katabang tango niya na mag-explikar asin na mapaliwanagan kita. Kasabay tango niyan si Miss Arlene Reyario kan NNC or National Nutrition Council. Maray na pagkahapon magayon na Ma'am Arlene. Oy, Ay, maray na talaga, pagkahapon. Siyempre. Magandang hapon din sa lahat. Tagalog kita, partner. sige, Tagalog Tagalog din kita. natin. Tagalog tayo. Mas maganda nga na medyo managalog tayo, partner, kasi kung minsan nasusobrahan din tayo sa Bicol. Correct. Kay bato ko niyan si Miss Arlene mga ka-action, ang National Nutrition Council Coordinator kan Bicol Region. Ma'am Arlene, kumusta ka po? It's been a long time that we don't see each other again. Yeah, matagal na tayong hindi nagkasama muli and natutuwa ako that na-invite ako today. Ayan. First time ko na mag-appear dito sa show nyo. And masaya kami sa National Nutrition Council to be part of the program. Ayan. Kami din po, masaya po kami na makita kang muli. Matagal ko nang naririnig ito si Ma'am Arlene sa interview sa mga estasyon ng radyo. Malinaw ito, partner. pinag-uusapan, Talagang magbigay ng mga pinag-uusapan nga impormasyon. ang nutrisyon. Ang pagkakaiba lang siguro ngayon, partner, kung kumustahin natin si Ma'am Arlene, anong pinagkakaabalahan ng National Nutrition Council na medyo sa panahon tayo ngayon ng pandemya? Alam mo, mula nung nagsimula yung pandemya, madami nang nilabas ang National Nutrition Council ng mga guidelines. One of which was yung sa nutrition and emergencies na, di ba nung una, puro na lang makikita mo mga delata, yun yung kasama sa noodles, kasama sa food packs. Opo. But we came out with a guidelines na hindi na dapat yon. Pero nakakatuwa na madami rin naman tayong mga areas na nagsimula na nagbigay ng mga fresh produce. Di ba? Yung mga Itong pagpasok ng vegetables. community pantry. Well, even before the community pantry came May in, mga nagbigay ng gulay. Yes, nagbigay ng Karne, gulay, ng isda, isda. ng itlog, manok, Oo. name it. And yun yung nakabuti sa isang banda nung nagka-lockdown dahil hindi na we didn't just settle for the canned goods, no? So, ibig sabihin, Ma'am Arlene, hindi rin nakakabuti kung laging ganun lang yung laman ng ayuda na canned goods. Oo, kasi alam mo, kahit pa anong sabihin, ang canned goods, may mga preservative na Correct. nakalagay. Plus, syempre, hindi naman mo gusto lagi na parang... Yun na yun. Yeah, dapat kasi back to natural. So, Oo. mga fresh foods talaga. At least may options. Para bang partner, hindi naman nangangahulugan na dahil may pandemya, yun na lang yun ang pwedeng ibigay ng Pero gobyerno, hindi ng natin LGU. kailangan maliit o malitin yung mga binibigay Hindi na naman natin canned goods. minamaliit. Parang ano Oo. lang, at least we have these options. Yeah, and besides, naglabas din kami ng info na dapat lagyan mo ng gulay. For example, noodles, lagyan mo ng itlog, lagyan mo ng gulay. Kung Okay. gusto mo siyang maging mas masustansya. Tapos ang isa pa kasi partner na napapansin ko, kung minsan may mga LGU na namimigay ng canned goods. Ang binibili naman na canned goods, yung mga pinakamura.
Which is, Hindi, yung mga hindi sardinas. hindi masyadong masarap. Sabi nga ni ni Ma'am Arlene, bakit hindi mamigay, okay lang partner, daw, like nung- for example, sardinas, lagyan ng gulay. Gulay at Okay. itlog. At itlog, Yes. tama. Bakit partner hindi pwedeng mamigay ng dilata na ang isang dilata ay mga 179 ang Maling. halaga? Maling. Spam. Spam. That would be too expensive. Kasi yung Tinagati-ati. objective, Para maraming mabigyan. Tama. Pero mas maganda talaga na hindi lang puro dilata. Kaya tama yung sinasabi ni Ma'am Arlene. Kasi tayo, nasanay naman tayo sa pang-araw-araw nating buhay na hindi naman talaga dilata ang kinakain natin. Hindi naman kasi nangahulugan na dahil may pandemya, nawalan tayo ng hanap buhay, yun na lang ang pwede Pero natin partner, kainin. doon sa malalayong lugar, sa mga urban poor, pag sinabi nilang dilata, para sa kanila, expensive yun. Sa mga rural areas yun. Oo, yun. Rural, Sa urban poor, sa rural areas, na talagang kapos sa buhay, pag sinabi mo Naalala ko dilata, yung kwento mo, expensive. naalala ko yung kwento mo, pasensya na kayo, kinatay lang na manok ang kasi handa hindi namin. nga kami nakapunta Kasi hindi sa kami lungsod. nakapamalingke, Correct. hindi kami nakabili ng sardinas. Oo. Ma'am Arlene, ngayon po na may pandemya, kumusta po yung malnutrition sa Bicol region, particular yung mga kabataan? Sa monitoring, oo. Ang latest natin still 2020. 2020. 2020, no? So, over the years, bumababa naman yung malnutrition dito sa Bicol region. Kaya lang, kahit nakakolekta na ng datos lahat ng buong Pilipinas, buong Bicol, hanggang March this year, wala pang dumarating sa aming results. Kaya wala akong masabi sa'yo at this time. Pero, nape-predict natin na tumaas. Tumaas. Yung Tumaas malnutrition. ang malnutrition, lalo na po yung wasting. Yung wasting, yun yung mga payat na bata. Payat, opo. Maaring yung stunting, hindi masyado yung bansot kasi hindi naman yon kaagad-agad makikita. Although makikita mo siya sa 0 to less than 2 years old. Opo. Yun yung pinaka-critical. Remember yung dating sabi pa natin noon, yung first 1,000 days, no? So that remains to be the very critical period pa rin in anyone's life. Opo. So, ini-expect natin na tataas ang malnutrition. Kaya ganun na lang din yung kampanya natin for our local government unit, our leaders, na wag tingnan ang nutrisyon na isang programang nakahiwalay sa development ng isang tao, ng isang lugar. Opo. So, hindi mo po pwede siyang sabihin lang na, okay, magbigay tayo ng pagkain, tapos na. Kasi dapat buo yung tingin mo sa kanya. Hindi lamang dun sa food security, kundi dun sa economic condition niya, yung family niya mismo, yung kabuuan ng family. So you're saying po, Ma'am Arlene, na pag sinabi mong stunting, talagang malaki yung factor na kulang sa pagkain. Oh yeah. Ang stunting kasi nakikita siya o nade-develop at nagiging parang halos permanent sa first 2 years of life. So less So, than paano po yung mga pamilya na talagang Walang-wala. hindi talaga sila kalakihan? Kumbaga yung pamilya nila maliliit pero bastante naman sa pagkain. alam mo, ang tingin ko lagi dyan, diskarte. Galing ng diskarte. Kasi madami ka nakikitang families na mahirap pero hindi malnourished ang anak. At meron namang mayayaman or yung mga well-off naman, pero malnourished ang anak. So ang difference So, ibig therefore, sabihin, Ma'am Arlene, hindi nangangahulugan na yung mga malnourished nating mga kabataan ay nanggagaling lang sa mga mahihirap na pamilya. hindi lang. Ayun. Hindi lang. Although, lagi nilang sinasabi na yung malnutrition daw, o rather poverty, yung kahirapan, ang isa sa mga major causes ng malnutrition, which is true, no? Totoo naman yan. Pero ako, tingin ko, kailangan kasi kasabay niyan yung alam, yung knowledge, at yung practice. So, Iba ang may importante pala na yung isang nanay o isang tatay ay may tamang kaalaman Marunong. pagdating sa nutrisyon ng kanyang mga anak. Definitely. Kasi siya yung nagpiprepare ng pagkain eh. Tama. Correct. Ayun. At hindi lang yun, kasi dapat pagkapanganak ni baby, alam mo, yung ibang nanay, akala nila, ay, hindi ako magpapa-breastfeed ng baby ko kasi this and that reasons, no? Pero sa totoo lang, walang tatalo sa gatas ng nanay. Up to 2 months. Up to 2 years. 6 months exclusive and 2 years and beyond. Ako, Ayan, memorize mo na. ayan. Tama ka. So, therefore, yun yung pinaka number one, dapat na guide ng nanay. So, wala ka nang isipan, gusto ko bigay yung the best sa anak ko, pues walang iba kundi gatas ng ina sa first 6 months of life. Opo, dapat yung colostrum maibigay mo kaagad sa iyong anak. Correct. Huwag sa tatay. Oo. Hindi, may mga malnourished din na tatay. Dahil na nung kumain. Kaya nang kumain, di ba? Pero paano po yun, ma'am, na mostly yung mga kababayan natin, akala nila through genes.
bakit maliit yung kanilang anak, nasa lahi. So mali pala yon. Mali yun. So- Kasi meron tayong mga Pilipino, parehong Pilipino ang mga magulang sa Amerika lumaki. For example, doon pinanganak, no? Pero tingnan mo, ang tatangkad nila. So pag tiningnan mo, ano ba difference? Genes, hindi. Pareho lang. Pilipino man sila. So it's not really the genes. It's more of environment. Ayan. Kasama na yung pagkain. Pagkain na ini-intake. Sapat na pagkain. At lalo na yan, mag-i-spell ng difference dun sa first 1,000 days. Opo. Ma'am, sa Bicol Region, anong probinsya po? Anong province itong may pinakamataas na malnutrition? Base sa 2020, Camarines Sur. Camarines Sur. Ano po pangalawa? Pangalawa ay Catanduanes. Catanduanes. Pero syempre, pag pinag-compare mo yung dalawa, in terms of magnitude o bilang ng batang malnourished, Mas malaki yung Camarines Sur ay talaga. sobra. Sobra. Mga maybe triple or more. No, Because of than the population Catanduanes. itself. Exactly. Opo. Oo. Ang pangatlo ay Masbate. Mas province. maliit lang yan na probinsya. Mas maliit yung Catanduanes. Ay, sobrang liit ni Catanduanes. Opo. Oo. Tapos, Sorsogon, Camarines Norte, and finally, the last, Albay. Albay. Wow, congratulations to the province of Albay. Okay. So nangungunaan na Camarines Sur, followed by Catanduanes, Sa malnutrisyon, Masbate, Sorsogon, So masaya tayo, Camarines partner. Norte and Albay. Masaya tayo, partner, na alimbawa, yung dito sa atin, yung Albay, ay nasa huli tayo. Oo. Pero sa kabuuan, sa Bicol Region, nangangahulugan pa rin, partner, na talaga may problema Syempre. tayo. Ngayon, Ma'am Arlene, sino pong mga ahensya ng pamahalaan o yung LGU lang ba yung kapartner ninyo ng National Nutrition Council sa pagpapalaganap ng programa ninyo para palakasin yung programa o yung kampanya para sa nutrisyon ng ating mga kababayan? primarily ang LGU, ang laki ng role ng local government units, no? Pero syempre sa national level, kasama natin yung Health, Department of Health, Department of Social Welfare and Development, ang NEDA. Kahit sabihin mo, wala naman yung programa sa baba na, 'di ba, nakita mo. Pero kasi sa plano ng national government So anong yan. ginagawa po ng opisina ninyo, ng National Nutrition Council, kapag katulad nito, na-identify natin na itong mga probinsyang ito, medyo malala ang malnutrition. Ano po ang kadalasang ginagawa niyo o mga hakbang para mas lalong maging aktibo or maging buhay yung kampanya ng mga LGU? Kombinasyon siya ng kinokonsensya mo yung mga local government units through our partners, through their workers mismo sa baba. At the same time, yung mga policies natin. Recently, late December last year, and mas naibaba siya this year, early this year, naglabas ang Regional Development Council ng 3 resolutions mismo. Yung isa doon, sinasabi, kailangan yung mga lugar na matataas ang malnutrition unahin sa mga programa. Yung isa, nagsasabi na dapat magbuo tayo ng mga breastfeeding groups or infant and young child feeding support groups kasi kailangan ng nanay ng suporta, no? Opo. At yung isa naman nagsasabi na siguraduhin natin na in times of emergencies, tama yung nutrition na binibigay sa mga tao. Opo. So yung 3 nating bagong resolutions. Well, if you think about it, they're not exactly new. Kasi except yung dapat na yung mga mas nangangailangan unahin. Pero alam mo, dito nagkakaroon ng problema. Kasi yung ating mga local government units, alam naman natin na politics play a big role. Yes. Diba? Opo. So kahit pa may ganito, kapag iba yung gusto nila, iba rin yung nangyayari. So, parang yung objective mo talaga, parang nababago because of politics. Yes, and Yung nakita... bang mga feeding program na programa katulad sa mga paaralan o sa mga daycare center, nakakatulong ba yun? Oo naman. Kasi... Kahit hindi siya madalas kasi paputol-putol Depende sa budget. Actually, supplemental lang naman yan. Supplemental siya, correct. Oo. Although, supposed to be kasi yon 180 days, 6 na buwan. Pag nagputol-putol siya, say nag-gains ka ng, kunwari, 3 buwan ka nagtuloy-tuloy, tapos naputol siya, then putol din, di Putol ba? din. So, yung gains mo in Kasi the kung minsan, beginning, partner, weekly lang. Oo, kasi Once a week, once a yung week. factors why, yung budget, first and foremost. Tapos, yung proper coordination and application and so on and so forth. ganyan. actually, since nationally funded yan, walang problema sa pondo. Ang problema, yung implementation sa baba. Opo. Kasi hanggat hindi nakaka-liquidate ang isang local government unit, Hindi hindi mo magre-release yung pwedeng ulit. bigyan ng Ayun. more. Tama. See? So, marami pa tayong pag-uusapan, partner. Kasama pa rin natin si Ma'am Arlene Reario. Marami tayong napag-usapan, marami. And invite natin yung mga viewers Mag-comment. natin na pwede Oo. kayong mag-comment, magpadala kayo ng comment, reaction, anything. Pwedeng pagbati, babasahin namin yan. At dyan sa nakamuha, partner, igwapa kita nin, mga parapol at san. Sa Satuyang Pangwata, mabalik pa ang Tabang Ora Ora mismo. mismo.
panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kanina po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organization ang Bride, ako lang po ang Samuyang pasasalamat, araw kayan ta. Nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Mga ka-action, kay Baan Tapaman giraray ngunyan si Miss Arlene Riario kan NNC Bicol. Maray na pagkahapon liwat, Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, maikukonsiderar ta ba na alarming na ining paglangkaw kan malnutrition sa Bicol region? Alam mo sa akin, kahit isa, dalawa, 5 bata lang yan, alarming na yan. Alarming na. Because, ang problema kasi natin, malimit hinihintay mo pang grabe na yung sitwasyon ng bata.
And yet, alam mo naman na hindi naman porke isang araw hindi mo napakain yan, magiging payat na kagad yan. That doesn't So happen meaning, overnight. No? na-prolong yung... Exactly. Ibig sabihin, yung epektong yan, kaya meron tayong mga malnourished partner, medyo pangmatagalan Pangmatagalan na, na. medyo may history na tinatawag Correct. eh. Oo. At Ibig hindi lang sabihin, hindi masustansyang pagkain ang binibigay. Nangangahulugan ba yan, ma'am, na medyo nagkukulang yung ating mga LGU or nagkukulang yung mga ahensya ng ating pamahalaan sa pagpapaintindi sa ating mga kababayan pagdating sa tamang nutrisyon? Pwede, pero pwede rin kasi on the other side, yung mga nanay, hindi rin ayaw din makinig. Matigas din ang ulo. Or alam na, ayaw pa rin i-practice yung Or tama. Okay. yung mga Ito, nanay naman, sundan ko lang nasanay yung partner. doon sa mga ready-to-cook foods. Yung mga pangmabilisan. Oo. Gusto ko lang sundan kasi kanina naitanong ko na yung bang mga malnourished ay galing lang sa mahihirap na pamilya. Pero kanina nabanggit ni ma'am na meron ding mga malnourished Mayayaman. na galing doon sa mga medyo may kaya. Okay. Yun po bang tawag nito? Yung paghahanda ng tamang pagkain. Importante. Nakadepende rin ba yun sa kung Ano ang pagkain anong klase or ihahanda? ano yung kapasidad ng kinikita sa pinansyal na kapabilidad ng pamilya? Pwede. Nakaka-apekto ba May yun? big factors. Nakaka-apekto siya. Pero alam mo, hindi naman kailangan maging mahal ang iyong niluluto. Yun. Ayun ang pinupunto ko, ma'am. For example, Oo. kamote, kangkong. Napakataas po ng iron yan, tsaka vitamin A. Pero hindi mo sasabihin na, yan pagkain ng mahirap. And yet kasama mo yan, di ba? Kasi may mga naririnig din tayong parang kantsawan. Parang usapan, mahirap lang kami, kaya lagi lang kangkong, lagi lang kamuti, lagi Pero lang saging nowadays, sa mga kinakain namin. restaurant, Kasama talagang yan. order na Yes, yung diba? kangkong, adobong So, kangkong. Correct. hindi kailangang maging mahal. Oh yeah, yes. Hindi kailangan maging mahal. Sabi ko nga kanina, Yung diskarte, pagkain na di ihanda ba? para sa tamang nutrisyon. Correct. Diskarte na lang. Diskarte ng nanay. At saka, So, hindi natin kailangan na bulalo or lapu-lapu or... Hindi nga. hindi nga. Kasi pare-pareho naman yan na may protina eh. Ang importante, alam mo kung sa tamang quality and quantity. Kasi pwede kasing may pagkain ka, pero hindi mo naman binibigay ng tama sa iyong anak. Opo. O hindi mo pinapakain sa baby mo. Kasi isipin mo, for example, ay maliit pa yan, hindi ko kailangan pakainin. Pero yung problemang ganon, basta mabusog lang yung baby, okay na, Tapos pero may hindi isa yan. pang medyo nakakaalarma ding sitwasyon ngayon, partner, dahil nauso na kasi itong mga food chain na karamihan ng mga bata ngayon parang yung iba ayaw ng gulay. Drive-thru. Ang gusto mga chicken joy, mga kung Nasa ano-ano. pagdidisiplina din kasi yan ng magulang. Yes, at saka hindi lang yon. Kailangan kasi, again, si nanay, meron siyang gagawing paraan para yung baby niya, yung anak niya, engage. Ibig sabihin, for example, gagawa ka ng omelette, hindi mo lang ikaw magluluto. Isali mo si anak mo, siya yung mag-alis ng mga malunggay, di ba? Kaya, okay. So, isama mo siya dyan. So, ka-partner siya. Parang may participation yung anak. Exactly. Pero- Para nagkaka-interest siya. Correct. Di ba ang nutrition, we have this go, grow, and glow food. Yes. So, inverted pyramid yan, partner. Nag-aral. Nag-aral. So, nandun yun nakalagay doon what are those foods. Parang binasa mo lang yan doon sa kuwan ng gatas, partner eh. Kasama yan, partner. Actually, ang NNC at ang DOH, talagang patuloy ang pagpapaliwanag at pagbibigay sa atin ng mga impormasyon na makakatulong in terms of nutrition. Balik tayo dito sa pinag-uusapan natin, Ma'am Arlene. Ngayon po ba na may pandemya, ano po yung mga dapat gawin ng nanay, ng mga magulang, para at least etong mga pagkain na ino-offer nila sa mga anak, ma-divert from itong mga ACO. Kulang sa sustansya. Kulang sa sustansya. Papunta doon sa mga masustansya. Nutritious food. Alam mo, isa sa magandang nangyari sa pandemya is maraming naging oras si nanay with the kids, right? Sa asawa, sa pamilya. Tapos marami rin nagtanim. So yung Totoo. Balik tayo sa nature. Yes, marami rin nang bigay ng buto, ng seeds and seedlings. So maraming kanya-kanyang mga garden. So because of that, mas naging fresh yung kanilang niluluto. Opo. So since maraming time na spend si nanay sa mga anak, mas naalagaan niya. Opo. Pero tama ka, kung sa pandemya mahirap mag-isip kung ano yung iluluto, but kung marami kang gulay sa paligid mo, Sa then hindi madaling na sabi mahirap. talaga, No? Parang gulayan sa bakuran. Yes. Ang susi talaga, partner, siguro sa tamang nutrisyon, kung pagbabatayan mo yung paliwanag ni Ma'am Arlene, dapat para-paraan lang eh. Para-paraan. At pamilya, nanay at tatay at yung iba pang caregivers. Because the kids, tatanggap naman yan kung anong nandyan, Tama, diba? tama. Hindi naman yan magre-reklamo kung wala na iba talagang makakain. Oo. So, And kailangan mo lang ipaliwanag sa mga anak na ito lang yung kaya natin, pero Masustansya tandaan ito. nyo, mas masustansya yan. Exactly. Alam mo- Bukas na lang tayo pupunta ng food chain. Parang gano'n, para at least
alternate or every other day, merong options yung mga Alam mo, bata. partner, naalala ko to yung 6 years old kong si Boy. Si Boy eh. Ayun, siya na mismo nag-i-schedule ng kakainin niya eh. Gusto niya, halimbawa, tomorrow, ang request niya, gusto niya isda. Okay. Sunod na araw, ang gusto niya naman Chicken. chicken. Sunod na araw naman gusto niya pork. Pork. Sunod na araw gusto naman niya gulay. Siya na mismo ang very nag-i-schedule. good. Very good yun kasi kalimitan, ang mga bata, chicken, everyday chicken. Siya ayaw niya. Pork. At they never get tired of it, diba? Siya ayaw niya. Pag pork siya ngayon, bukas dapat hindi. Good. Dapat fish naman. Or, Very good, very good. Ibig sabihin, partner, magtibay ang pagpalaki Oo. mo. Pero sana huwag kalimutan na dapat yung gulay araw-araw. Alam mo bang Lagi lima? dapat may gulay. 5 servings Oo. of vegetable araw-araw dapat. Dapat araw-araw may gulay. Dapat araw-araw, dapat 5. See? Fruits and vegetable. So pag kulang ka dun sa 5, dun ka makakaramdam ng kung ano-ano. Anong mga pwedeng maramdaman mo? Ako, kulang sa gulay. For example, Ay, ito, mahilig ito, ma'am, sa mga taba. nako, pag tumagal yan, pwede yung puso mo kasi mabalutan siya ng fats, diba? Pero titibok pa rin. Titibok, but after a while, it will stop beating. Tapos Right? Oh my goodness. Pag sobra siguro sa taba, nakaka-apekto rin sa pagtangkad eh. Pick a partner. Stunting na yan. Correct. Again, first 1,000 days ang dapat iniisip, Opo. no? Balik tayo, ma'am. Anong mga age para yung age bracket para yung mga bata is vulnerable Hindi sa mahalaga. Parang malnutrition? pinakikinggan ko kanina, lagi nababanggit ni ma'am yung 1,000 days. Days. Ibig sabihin, yun ang pinaka-importanting panahon Tama. sa paghahanda doon sa kalusugan ng bata. Yes, kasi kung ano ka sa first 2 years of your life, yun ang magpe-predict kung ano ka magiging when you become an adult Okay. or older. Habang hindi pa late, it's not yet too late, sumunod ka na doon sa first 1,000 days. Oo. At yun din yung tema ng Nutrition Month this year. Tama. Yung first one, yung kahalagahan ng first 1,000 days. Kasi nga, kahit sinasabi na natin, kasi ilang taon naman na itong pinag-uusapan, hindi pa rin pumapasok sa isip ng maraming Siguro, nanay. partner, tayong dalawa siguro doon sa first 1,000 days natin, medyo may mga laps doon ng konti. Correct. Pero, Siguro baka mga 300 days lang tayo kaya nga ayos doon. tinanong ko si Ma'am Arlene kung eto bang ating height are affected by our genes? Siya siguro mga 900 days ang okay sa kanya, no? Label. Balik tayo dun, ma'am. Yung age po, age bracket po ng mga bata, yung mga vulnerable po sa malnutrition. Pinaka-vulnerable, as Joshua had mentioned, first 1,000 days. Pero hindi naman kasi ibig sabihin na hindi ka nalalaki. Tatangkad ka pa rin naman. Yun At nga hindi lang, rin naman siguro, ma'am, nangangahulugan na after 1,000 days, magpabaya ka na. ay, hindi dapat. Dapat consistent. Consistent ka. Ang kagandahan lang kasi noon, Kasi kapag baka ka isipin, na-maintain mo okay, na siya. nakumpleto ko na yung 1,000 days. Yung Oo, susunod na graduate mga na araw, ako. okay na. Oo. Kahit ano na lang. Hindi. Dapat ma-maintain. Dapat kasi yung bata mismo, at yung magulang, ng nanay, ng parents, alam niya kung ano yung dapat binibigay niya sa anak. At madami namang nababasa eh. So, na-mention mo yan, ma'am, na dapat alam ng mga nanay kung anong ibibigay sa mga anak. Ano pong mga recipe ang pwede nyo pong maibigay sa mga nanay? Marami po tayong nanonood ng mga nanay. Ano po yung mga particular recipe na pwede po nating i-share? Yung mga simpleng-simple lang, partner. Na hindi magastos. Go ahead, Ma'am Arlene. Alam mo, pinakasimple, 1 dish meal. One dish meal. Ibig sabihin, kunwari sinigang or ano yan, yung may sabaw lang, tapos konting kalamansi. sinigang po. O, kusido pala, kusido dito. Kusidong isda. Kusido, di ba? Kusidong isda. Lalagyan mo siya ng kangkong. Talbos ng kamote. Talbos ng kamote. For Kamatis. example, kamatis. Malunggay? Malunggay o kaya. Or pwede lagyan ng konting sili. Oo naman, para mas Opo, masarap. oo. 1 dish meal na siya. Meron kang protein, di ba? May isda ka. Or kung gusto mo karne, pwede. Meron kang gulay. Pero magdi-differ yon sa quantity. Ayun. Kasi baka naman karampot Karampot lang, diba? lang. O baka naman... Ngayon baka kung may anak na 10, upo kayo dyan. Tapos kakunti lang ang binibigay. Yun, doon magkakaproblema. tapos baka sabaw na lang talaga So, ibigay. dapat mag-matter yung quality into quantity. Oh yeah, ay oo naman. Kaya nga ayaw din natin na masyadong maraming anak. Hindi natin sinasabi Ilan na po yung yung advisable or dapat ang isang pamilya or mag-asawa meron lang ng ganitong bilang ng anak? alam mo, hindi natin sinasabi na dapat anak mo 1, 2, 3 lang. Dapat alam mo, ano ba ang kaya mong ibigay? Ang sinasabi ng ating pamahalaan, siguraduhin mo na kaya mong ibigay lahat ng pangangailangan ng iyong Opo, anak. basic Kasi needs. actually, yun naman talaga dapat partner ang basihan ng isang magulang. Itanong mo lagi sa sarili mo, Kaya ko kung ba? magdadagdag ka ng anak, kaya mo pa ba na ibigay yung mga Basic pangunahing needs. pangangailangan? Yes, Food, exactly. shelter,
Pero education. dyan din ako bilib sa iba nating mga kababayang Pilipino. Talagang malalakas ang loob, Pero yung matatapang. partner, yung guest natin last time, 11 ang anak. Pero talagang kinakapos. Mahirap yung ganun. Oo. Ako 2 lang yung anak namin, pero of course malalaki na sila by now. But pag yung nakikita ko ngayon dun sa mga madaming anak, talagang mahirap. Kasi Tapos, siyempre ngayon, ma'am, nag-iba na yung presyohan natin ng mga tumaas pangangailangan. lahat ang presyo. Kasi may feeding program kami na ongoing ngayon sa Camarines Sur. Originally, Camarines Sur lang, pero eventually pupunta rin siya sa Albay. Naghihintay lang ako ng, I guess, bago matapos ang buwan na to. Buntis ang pinapakain namin. Hindi bata. Hindi bata. Buntis. Kasi yung bata na nasa kanyang sinapupunan, malaki ang factor na kung anong kinakain ng buntis, ma-inherit. Sakto. O kasi Para ka nagiging ng malnourished yung anak pag kulang sa sustansya yung kinain ng buntis na Pero nanay. may mga nanay na ayaw kumain ng marami. Because lalaki daw yung bata sa loob, mahihirapan silang mga anak. So ano yun? Dapat pa, konti lang pero full of nutrition. Alam mo, ang rule namin dyan, pag buntis ka, plus 500 kilocalories ang kinakain mo per day. Dapat. So, dapat, ano ka rin naman, binabantayan ka ng iyong health worker, professional health worker. Kaya alam mo kung anong nangyayari dun sa pag-grow ng baby mo. Kaya kami, buntis ang pinuuna natin ngayon. Kasi again, parte yan ng first 1,000 days program. Tama. Gusto natin na hindi magluluwal si nanay ng low birth weight na baby. Opo. So, parang you start it right to make sure na yung babying lumalaki sa tiyan mo ay tama ang paglaki. Kaya pagpapakain ng buntis ang ginagawa namin ngayon sa Camarines So, Sur. isa yan sa mga programa ng Yes, inyong exactly. tanggapan. In terms Oo. of sustainability, ma'am, hanggang kailan ba kayo nagmo-monitor ng isang, like for example, syempre buntis lang, pagkapanganak niya, nandun pa din po ba yung pag-follow up nyo na okay ba, naging effect ng pagpapakain sa'yo ng maayos? Yes, ang nakaplano sa amin hanggang at least 6 months si baby. Kasi Wow. pag nanganak na siya, dapat breastfeeding. Opo. So, babantayan yan ng ating health workers. Pinapakain pa din po nyo yung nanay. Hindi na. First 3 months lang, 3 months lang yung feeding program. Pero, alam mo, yun yung beauty ng for next year or even now, kung ating mga local government units ay nakikita niya na kailangan siya at maraming mga constituents niya ang alam niyang nangangailangan, then gagawa siya ng paraan, may programang pwedeng maituloy. So far, ma'am, sa nakalipas na mga taon at nakalipas na mga buwan, sa inyo namang pagtataya siguro, naging epektibo naman yung inyong mga inimplementang Oo, yung mga kapartner programa. yung mga LGU. Alam mo, hindi ko kayang sabihin na dahil lang to sa National Nutrition Council o ibang members na to. Kasi malaki ang role din ng LGU at ng mga households mismo, di ba, families. Pero yes, according to datos, 2% ang pagbaba niya for stunting. Ganun na rin sa iba. Lahat ng indicators nagsasabi na bumababa siya. But magiging mas masaya tayo kung mas mataas pa than 2% ang reduction. So mas Tama. kailangan natin yung partisipasyon ngayon ng mga LGU at gano'n na rin yung pamipamilya. Pero mas maganda, ma'am, doon tayo sa reduction, ano? Oo naman. Pero ma'am, inaasahan ba natin sa pagpasok ng 2021, mas bababa yung bilang ng malnutrition in Hindi. Bicol region? Sorry hindi. Hindi. Tingin ko hindi siya bababa. Pwedeng, ayoko mag-predict, but according to predictions sa international world, ay tataas pa ang malnutrition dahilan nga Dito sa sitwasyon natin. exactly. Okay. It's because of this pandemic why mas tataas pa yung bilang ng malnutrition. Kasi mas mataas ang So, unemployment nangangahulugan and na magdo-double underemployment. time din yung trabaho ng National Nutrition Council at ng mga LGU natin Opo. para Oo. medyo makwan ito, malabanan ito. Opo. Alam mo, tuloy-tuloy naman yung assistance natin sa local government unit. Like ngayon, malapit na naman magbuo sila ng 2022 plans nila. Noon pa, ilang taon na natin ginagawa, sinasabihan natin sila na siguraduhin niyo po, lalagyan niyo ng nutrition programa sa nutrition, Ponda for Nutrition, ng inyong development plans. Kasi pag hindi mo siya nilagyan nito, sisigurado tayo na tataas ang malnutrition. And ayaw natin yun mangyari sa anumang LGU. Opo. Ma'am Arlene, as much as we want you to have a long discussion, Marami pa namang araw. Marami pang mga araw. Pero bago siguro magpaalam pansamantala si Ma'am Arlene ngayon, Ma'am Arlene, ano ang panawagan mo Ayan, sa mga sa mga LGU natin health, at sa mga kababayan nating magulang, Bicolano? Para sabay-sabay nating Labanan. pangalagaan ang nutrisyon natin. Labanan po natin ang malnutrisyon. Labanan natin ang kahirapan sa pagiging masipag. Magtanim tayo, mag-breastfeed ang ating anak,
bigyan ng tamang kalinga, pagmamahal ang ating pamilya, ang ating asawa, ang ating mga anak. Magkaisa tayo sa laban sa malnutrisyon. Hindi po ito pwedeng sagutin ng isang ahensya lamang, kundi marami tayo. But primarily, the family, the father, the mother, should be held responsible para dito. Yung mga stakeholders, nandyan lang sila, gusto nilang tumulong. Sana makiisa po tayong lahat. At magandang hapon po. Ayan! Ayun. Oo, Maraming salamat. Very clear ang Oo. explanation. Marami tayong natutunan, partner. Maraming salamat sa muli, Ma'am Arlene Riario. Mabuhay kayo ang NNC Bicol. Oo, thank you so much at sana palagian nating makasama dito si Ma'am Arlene. Ha? Punong-puno tayo ng kalaman ngayon, Oo. partner. Mga ka-aksyon, sa satuyang pagwelta. Isipin mo, ngayon ko lang partner naisip na parang sa 1,000 days may pagkukulang tayo eh. Aminado ka, partner. Sa panig mo at sa panig ko, marahil. Apo. Basa muna tayo before sige, tayo bago tayo cut into. Sana po mangga naman ako, sabi ni Myra RLC, si Romelyn Neo, Dato Clemente, nakatutok man. Noemi Dagta, hello. John Ray De Asis, maray na pagkahapon. Salvi ni Dua Lomerio, maray na hapon man. Kadako lang nagtututok ngunyan, partner. We have 8,400 Sige, viewers. babalikan natin ang mga reaksyon na yan, partner. At syempre, may mananalo ng tablet, may May mananalo ng manggagalan in cash. cash. Pero partner mga kaksyon, at saan hilingon taman ang istorya kan sarong soltero na natabangan kan ako Bicol Party List as in kan Action Co Center. Gabos yan sa pagbabalik kan Tabang Ora Mismo. Wara ang si water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Sa inyo po sabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamakawag ako sa tubig na Maria Rizal, mamakawag ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa
tubig na itinao mo, naging project mo ini sa mo, tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay, na dakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner, nakakaibahan tungo niyan ang winner ng tablet. Dahil iba, ang taga Rizal partner, si John Ray Barrameda. Marina Ayun. pagkahapon, John Ray. Marina, hapon mo po. Ayan, kumusta ka? Ayos mo po. Ayan, ano ang pagmati na naaraman mo na saro ka sa tablet winner? Mogma po. Garo po, yun na po son, nag-abot ko niyan pong birthday. Garo, yun na po. Birthday mo birthday yan? mo ngunyan? Ang nag-agi pong Onyo 8. Ay, Onyo belated happy 8. birthday. Thank you po, sir. Medyo ninervyos ka. Saan ka nag-eskwela tabi dyan, Ray? Sa Daraga Community College. Anong kurso ang kina mo? Bachelor of Elementary Education. Ayun, mga maestro. Taga Rizal ka. Kana kaaging aldaw, nagkaigwa ng food pack distribution sa indong barangay. Yes po. Oo. Nababanggit mo na nagkawat ka itong Ako Opo. Bicol, Pepore. Yes po. Di, nailing mo na ini si partner duman. Opo, siya po so nag-organize po. Ayan. Ayun, iba Day ka ka talaga nagana. partner. Dahil mo po, garo, dakol po kayo so Nasala ka. naghiriyaw po, garo na mulay na mo po. Pero, Pero- gusto mo talagang manggana ng tablet. Kaya ginibo mo ini na pag-comment digdi o Dahil sa... pa po kamo nagaduman po, so nagko-comment na po talaga ako dito. Okay. So, good thing talaga na maski day ka dumananggana sa pakawat, digdi talaga maswerte kang nanggana ni Brandon tablet. So sa imo magagamit ini, ano ang naging kadipisilan mo kan ika nagkaklase na mayo kang nagagamit na gadget? Sa ano po ma'am, sa pag-online class, so may igo po akong cellphone para ma'am, dahil po nag-abot ma'am kibangita hanggang banggi po ang klase mo. 6 to 8 po ang klase mo. So, 3 pa lang po, nagpalubat na po ang cellphone ko. So, talaga kay phone po talaga. Kay puan mong backup. Opo. Okay. Pero ka mo magturugang? 5 po. 5. Opo. Pampira ka? Ang pangtulo po. Pantulo. So, kumusta ang hanap buhay ni mama, ni papa? Si mama na lamang po niya. Si mama po, ang tigasikaso na lang po. So, bunso, yun naman lang po. Si papa mo hain na? Wala naman po, alay na po. Since, Gadana? opo, since 2017 po. Ayun, okay. So, importanteng maray na makapagtapos man siya sa pag-eskwela, tangaring matabangan niya man si mama niya. Yes po. At saka kay po niya maray ining tablet na ini. Oo. Siguro ano ka dipisil, maski nagtitios, porsigido kang makapagtapos kan klase. Opo. Ano ang gusto mo maging pagkatapos mo magklase? Ang gusto ko man po maging licensed professional teacher po. So gusto mo magtukdo? Opo. Ano, elementarya, secondary? Elementary po. Okay, pang elementary partner. So, sa bagay sa aura mo, garo ka na talaga Di, yun na ini partner. maestro. Oh, yan na partner. Dito Nadangog na ni pagparapaluyan Congressman pa. Saldico sa ni Congressman Garbin ang pangangaipon ni John Ray. Yes, kaya uyan na sa imong brand new tablet. Buksan mo tabi. Thank you po. John Ray, para ma-feel mo talaga na Ilingon mo, John Ray, tabaka wara dyan sa tablet. baka wara mananggad. Ayan. Ta sabi ni partner, brand new. Brand Ayan. new. Ayan. Nakapatos pa mananggad. Oo, buksan mo. Puti. Yun. Okay lang sa imo ang puti. Oo. Ang puti nagre-representar din kalinigan as in purity. Di ba? Gusto mong sabihin partner, ang mga maitom ba kung malinig? Day man. Igwa man yung representasyon an maitom. Pakarayon mo ang pag-explicar. An itom, igwa man siyang representation. Dahil man nangangulugan partner na maitom mati. Day man. So puti lang partner. Aron kayo na yung surusulog mo, itom. Oh, ako maitom. Pero malinig yan. Ako maitom pero malinig. Oh, yan. Ikaw maitom ka din. Oh. Pero gwapo. Yan, Ayan. tama. Ano ang masasabi mo, John Ray? Nakaput muna ang sa imong brand new tablet. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi as in kay Congressman Pido Kanako Bicol? Nakulaon pong pasalamat po kay Congressman Saldico, then kay Congressman Alfredo Garbin Pido Jr. Nakulaon po yung tabang sa ngunyang pong nag-argo yung sitwasyon pong modular po sa arganin pong classes. Sana po, dakol pa po kumong matabangan sa
arugong kapwa estudyante po. Yung mga- Ayan. Ayun. So, dakulaon man an sa muyang pagmawot na makatabang ang brand new tablet sa imong pagklase tabi John Ray. Congratulations sa liwat, asin mabuhay ka. So, Good luck sa good imong luck. pag-eskwela. Magagamit Salamat mo yan na John marami. Ray sa imo tabi. So yan partner, bakusa na tablet an pigpapanauta. Igwa pa kitang pinapanaonin. An aram ko partner ko yan Oh. May Cash pa kita partner. Oh, may kas kita ngunyan. Pero maliban digdi may pigpaabot ka dang tabang duman sa sarong sultiro Correct yan partner, duman mismo sa probinsya kan Camarines Norte. Sarong sultero partner duman na naaksidente ang sa tuyang naabutanin tabang. Kaya partner, ngunyan sa presente nagpaparahay na ining naunang Di bita naman ng mismo ini sultero. kang Ako Bicol Party List and syempre kan Action Call Center tabang ora mismo. Correct partner. Dalanon tayo ning istorya, tanganing mailing ta partner ang bilog na istorya kan sarong sultero na naaksidente duman sa Camarines Norte. Halos 5 oras ang biyahe ng Tabang Ora mismo team. Maabot lang ang bahay ng 17 anyos na si Mark J. Pajares sa Barangay Santo Domingo, Binsons, Camarines Norte. Sa bahay ni Mark J., naghihintay ang kanyang kapatid na si Elwin. Halos 2 linggo nang nasa ospital si Mark J. dahil sa mga tinamong pinsala nang maaksidente ang minamanehong motorsiklo. Bukod sa mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan, halos matanggal din ang panga, ilong at labi ni Mark J. Bandang hapon, pumunta po dun sa katrabaho niya sa Barangay Iberica, Labo. Nung pagbalik po niya, pag-uwi, di po niya namalayan na may signal ng flashlight na warning para magminor at sa dahilan na may bumagsak na sanga sa kalsada sa National Highway. Ay hindi po niya napansin dahil madilim na. Kalab din po niya, natakot siya, nakala niya manghuli. Siya ay nagmumotor, siya ay wala pang lisensya. Lalo siya bumilis din niya na namalaya na sanga ng kahoy yung kaya may nagsisignal. Yun po ang kadahilan na kung bakit siya bumangga sa sanga. Siya po ang kadahilan na kung bakit siya nagkaroon ng mga fracture sa panga niya. Tapos yung pong ilong niya talagang magulpid na pong damage. Hirap ang pamilya para matustusan ang gamutan ni Mark J., lalo na ang operasyon nito. Kaya po kahit kami naman na kahit pa paano napaabutan, kaso po talaga kulang para man kaming ang trabaho namin mga lang din, construction. Si Kapitan Samson, labis na nalulungkot sa nangyari sa binata, lalo't mabuting bata umano ito. Dagdag pa nito na mismong mga residente ang nag-aambagan makatulong lang sa pamilya ni Mark J. Sa katotohanan po, almost magwa 1 month na. Hindi namin alam kung paano makatulong sapagkat yung kanyang pamilya ay isang napakahirap na pamilya. Araw-araw umaasa lamang sa 500 pisong sweldo na kung saan doon kinukuha lahat ng pagkain at ng pangangailangan. Naging biktima po ng isang vehicular accident. Dahil dito, sumulat ang opisyal ng Barangay Santo Domingo ng nasabing bayan sa Ako Bicol Party List at sa Action Co Center. Laman ng sulat ang paghingi ng medical na asistansya para sa pagpapaopera ng binata na agad namang tinugunan ng Ako Bicol Party List at Action Co Center. Kasama ang coordinator ng Ako Bicol Party List na si Gerson, inabot natin ang tulong sa pagpapaopera ng binata na lubos na ikinasaya ng pamilya at opisyal ng barangay. Ito na yung itong guarantee letter po ito na ma-assurance natin mabibigyan talaga ng tulong ng Ako Bicol, lalong-lalo na po sa bill. Ito po ibibigay namin sa inyo. Dahil sa mga dumating na ayuda, kahit papaano napagaan ang pasanin ng pamilya. Sa ngayon, nakauwi na sa kanilang bahay si Mark J. at patuloy na nagpapagaling. Umaasa ang Ako Bicol Party List at Action Co Center sa lubusan na pagaling ng binata. Patunay ang kwento ni Mark J. na sa pagtutulungan, maraming buhay ang maisasalba. Para sa Ako Bicol Party List at Action Co Center, walang malayong lugar na hindi nila mararating makapagbahagi lang ng tulong sa mga kababayang kapos at labis na nangangailangan. Yan partner, nadalan ta
ang dakula partner ang pasasalamat asin kaugmahan Klarado, kan pamilya. partner. Pigdadangog ko so istorya mo, partner. Pigpapaliwanag mo so mga nangyari at saka suginibong aksyon. Talagang yan ang patunay, partner, na ang Ako Bicol Party List katabang na kasurug pa. Correct, partner. Bakuhad lang ang rayo kan biyahe, partner, para may ihatod ta itong Sa sobrang tabang. ani, partner, na karayuan. Kan dinumanan mo. Gari, iba partner. Ulit daw. Sa sobrang rayo, Nya? kang dinumanan mo. Sa sobrang rayo, kang dinumanan mo, Alam mo si partner. Mabel, very sensational si Mabel, pero natawa sa imo, partner. Sa sobrang rayo, kang dinuman mo, pati subusis mo habang nag-iistorya, medyo... Nagtatanglay. Nagtatanglay Dahil na. kay Dahil puwan sa mo- pagal. Kay puwan mo, partner, ibugtakan sa imong feelings Oo. sa pag-iistorya. Kasi yun talaga ang tunay na nangyayari, partner. Tama. Pero nag-eguaning ngayon sa mga people behind the cam. Ika talaga, partner, pag minadali ka, Ito tama mang baga na, may maraot ako. minsan kaya, Marayo baga. depende kaya yan sa taong nagtataram. Oo. Parang locus talking. Mga ka-aksyon, nadalanta po ang istorya kan sa resultero duman sa Camarines Norte na natauhan nin ayuda, medical na asistansya kan Ako Bicol asin kan Action Co Center Tama. sa paagi kang tabang ora mismo. Yan, partner! Dahil ngunyan, aldaw nin Biyernes, may manggagana. May 5,000 pesos. May nanggana na ning tablet, may manggagana pa nin cash amounting to 5,000 pesos. Ulit ang Biyernes mo yan. Kesa tuyang pagwelta, may papaugmahon kitang winner. At saan yan sa pagwelta kan tabang ora mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litraso o video sa Action Co Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Co Online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litraso o video sa Action Co Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Co Online TV page. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik
ang tabang ora mismo. Yan, maswerte ngunyan partner ang manggagana. Nag-antabay na dakulo na partner. Oy, dakulo nang nagko-comment. Yes, dakulo na nag-aabang kang 5,000 pesos. Sabi digdi, Dear Honorable Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin, dakulo na nakabang sa nakuan manggana nin 5K. Pangdagdag din puhunan. Si John Ray Diaz, sabi niya, 21st birthday ko po bukas. Hoping na manggana sa nin 5K. 5,000 pesos ang nakataya ngunya na Biyernes. Yan, si JJ Armero, hoping man. Si Romilin Neo Dato Clemente, hoping. Si Noemi Dagta, hoping. Oy, shout out muna sa mga parantabay niya tong miyembro kan Pinas Tactical Nation, mga riders and partner. Si Jerry Carrasco, si June Salcedo, gabos na member kan Pinas Tactical Nation, PTN Albay. Happy watching. Yan. And syempre, partner, bago ang 5,000, may manggagana mo na kitablet. Yes, congratulations! Ang satuyang brand new winner. Ang satuyang winner for today ng brand new tablet ng iba, kundi si Gigi Armero. Yan, si Gigi Armero kan Poroklos, Bunker 1, Legazpi City. Ano ang naging mensahe ni Gigi Armero? Ayan, uro alawig ang naging mensahe ni Gigi Armero. Sabi niya, mahal kong Congressman Saldico at kay butihing Alfredo Garbin Pido Jr. Sige. Mabuhay asin Diyos, marhay na aga po sa Indogabos mga kaaksyon. Sana isa din ako sa mapalad na mapili po nindo sa matatawaning tablet. Sir Kong Saldico, ako po si Gigi Armero, 15 years old, 15 anyos, sarong estudyante sa Bunker 1 National High School. Grade 9 student na po. Nagmamauot na maswerte man lamang na makuanin daw para sa tablet. Tadakulang tabang sa araw ko, lalo pang nakikisubli sana po ako sa pinsan kong construction worker. Bilang junior high school, mapagal po na warang pang-contact sa maestro ko po pag may kaaputan ako sa modules, asin minsan nag-online class po kami. Kaya po talagang gagamiton ko sa pag-online class. Permi po kami nakantabay kan sa kuya mga pinsan sa programa nindong dawa na galaba o may gibo pinapundog ngunay kami para magantabay sa Indo. Wara man kami ning kwarta pang bakal ta si mama wara man po kitrabaho an sa kuyang ama sana ang sulong nagkakayod asin nagtataguyod sa samuya o garing wara man po kitrabaho saro po siyang karpentero. Kaya kay Sir Congressman Saldico, sana mabasa mo po ini para po sa kuyang pagklase. Mapagalon po, lalo na nakikusubli sana po ako. Kaya kung matawan ako, dahil ko nakaipuan pang sublion asin istorbuhon ang sa kuyang pinsan. Nakaistar man po ako sa Purok 2, Bunker 1, Legazpi City. Tinaon yan sa iyang numero. Sana po mapili man po nindo ako sa matatawan po nin tablet. Kay puan ko po ini sa kuyang pagklase talaga. Lalo na po sa kuyang pag-online class, agkod pag-module, pang-tabang po, pang-research. Dakulaon pong tabang ini sa kuya. Sana po mapili po nindo ako na matawan kan sa indo pong tabang. Salamat po. God bless po sa indong gabos dyan. Ayun, yan ang naging mensahe ni Gigi Armero. Alam ba ang partner? Linuya ako. Sa sobrang kalabaan, partner. Sobrang kalabaan. Kahalabaan. Linuya kita. Linuya ka. Ayan, kay Gigi, may makontak sa imo kung paano mo makuha ang sa imong premyo. Na brand new tablet. Ayan. May regalo na sa imo. Kan ako Bicol Party List, Congressman Saldi, and Congressman Pido. Ayan. Sa ibang mga estudyante, partner, ano ang dapat nilang gibuhon para manggana man sila ning tablet? Ayan, sa mga estudyante dyan na nagdadala na sinagdadangog sa radyo, ang kaipuan lang nindong gibuhon, mag-like kan sa muyang official Facebook page, Action Cost Center. Mag-comment kung nata ka mo kinakaipuhan manggana. Dapat yaon ang pangaran kan sa indong eskwelahan asin grade level. Dahil man paglingawan, magtag ning tulong kapwa estudyante. Asin i-share ang samuyang live episode. Asin dahil paglingawan, mag-like sa samuyang YouTube channel Action Cost Center. Sige, basahon ta ko na, partner. Duman sa nangganang tablet habang kamo excited na nag-aabang na kamo na manggana nin 5,000. Almost taon tamang partner ang mga yaon dyan. Shout out sa satuya mga parantabay. Angelo Evan Valladolid. Good nun po. Sana po manggana man ako. Ayan, si Noemi Dagta. Dakulong partner alawigon ang mga comment. Lizelle Armes. Nakatutok man. Joy Marie. Si Nina Really Moral. Ha. Grabe. Kalaba palan po. Ayan, nag-iulok si Nini Really Moral. Si Romilin
nakatutok man, ngunyan, Clemente. Ayan, grabe ang nakatutok and grabe ang nag-aabang kang 5,000 Sabi ni pesos. Romelyn Leo Dato Clemente, hoping si John Ray D. Asis, yaon man nakatutok nakantabay, hoping sa 5K. Ayon! Grabe nakantabay partner, dakulon ang nangangadji ngunyan, apo doon na nindo, ang gabos na mga santo-santa. Pagkatapos kang nangganan in tablet, ladies and gentlemen, mga kababayan na Bicolano. Ayan na, ang sa tuyang eto pinakahihintay. na, 5,000 pesos! Siyempre pa, may bago kitang dancer ngunyan Ayan. na magde-deliver kan sa tuyang mahiwagang Dadadang garapon. Dadadadadadan. Yan, sige. Aray, logo. Yan, Ayun. yan. Harap, Yan. harap. Sige, giling mo, giling mo. Excuse me po. Ayan. Napalukan mo ako, partner. Thank you so much sa muyang magandang dancer. Ayan. Partner, may height na, may beauty face pa. Sa 1,000 days, partner, parang naka 900 days siya na si Kasong Marayso sa iyang Tama. nutrisyon. Nutrition. Eto na! Oh, naulog. Ibalik. Balik, kuot girari kita. Tanana. Ang maswerteng winner ng Ayan, grabe ng na ang 5,000 pesos. Lord, please, sabi ni G. Bayaban. Oh. Si Rohaima Ibrahim, waiting. Ika na ang bumuklat, partner. Si Angelo Evan Balyadolid, waiting din. Ang maswerteng nanggana. Dahil ba? Kundi si May Galicia Peralta. May Galicia Peralta. Numero. 0912. May pag-asa pa ka mo ata kung dahil magsimbag ini. So mga nakaabang dyan. Sige lang. 970. 970. 0497. 0912-970-0497. Okay. May Galicia Peralta. Sana sumagot ka. 5,000 ito. Ay, Baka matulad din ikan mga may nakalipas paragiling na palanan action ko, sabi ni Nina Really Moral. Ayan. Yes po! Isang magandang binibini. Ano yan, partner? Ah. Baka Ayan, mapaarong... yaon na siya, partner. Hello? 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 Hello po? Hello? Yes po, magandang hapon. Magandang hapon po. Apo. Si May Galicia Peralta po ba ito? Hindi po, asawa niya po. Asawa niya po. Asan po si Mamay? Sa bahay po siya, sa trabaho ako. Saan lugar po kayo? Sa, Legazpi po. Ay, opo. Wala po si May. Dala niyo po yung cellphone. Ayaw po, mama po. Hindi Ay, nyo opo. iniwan kay May yung cellphone. Ay, opo. Hindi po, kasi kailangan po sa trabaho yung cellphone namin. Sige okay. po. Salamat po. Bakit po? Sino po sila? Sa kwan po ito. Si Remy po ito. Para saan? Para saan po to? Sayang, Brad, kung iniwan mo sana yung cellphone. Opo. Kuya, saan po kayo nagtatrabaho? Sa SM po, ma'am. SM. Sa SM. Anong po trabaho kayo? nyo dyan? Merchandiser? Promo? Sa maintenance engineering. Sa maintenance. Oo. Si Mrs. po, ano po ang trabaho ni Mrs.? Wala po, ayun lang po, ma'am. Nagbabantay ng mga junakis. Ay, opo. Ay, Ilan ilan ang po ang junakis anak- nyo? Ilan ang junakis? Dalawa. Dalawa. Alam mo ba, anong pangalan mo, Brad? Anong pangalan mo po? Ako pa? Ako? Johannes po, Toledo. Johannes Toledo. Ugmaon sa mga parantabay. Di Alam sabi, mo- yay, ugmaon. Johannes Toledo, alam mo ba na dapat magpasalamat ka sa Diyos dahil napakaswerte mo na nagkaroon ka ng asawang nagngangalang May Galicia Peralta? Ay, salamat. Paano po, sir? Paano? Ano po, sir? Hindi ko po, Anong transaksyon? Anong transaksyon? Pero tatay, maswerte ka po. Aminado ka po na maswerte ka sa iyo pong asawa. Wala kang planong palitan siya. Wala pa man. Hello, yung po. Kung hindi. Tayo pa man, sir. Tayo ito.
Pero maliban kay Mrs. mo, kay Migalicia Peralta, may bata kang iba, uraman. Makaroon na kong tao. Wara data makanusun daw siyang tao. Wara pong nilalang ang Diyos na pangit. Kasal po ka mo ni Mamay? Hindi makuman, madam. Pero padaba mo po si Mamay. Siyempre. Ayan. Dahil dyan tabi, Pero sir. utong ko parte sumag kaya. Oh. Wala ka man planong palitan si Migalicia Peralta. Dahil man nga ni data makanusun daw siyang tao. Aram mo kung may plano kang papalitan, dahil minainitara mo na itataramin ko niyan. Sir, ano nga ni pagiraraipon sa imong pangaran? Johannes Toledo. Johannes. Opo. Pero taga sa kamong barangay, Johannes. Ako po, ma'am, ako po, sir, taga-san din talaga. Yung asawa ko po, taga-AM. Taga-EMS Barrio. Ano po, 1, 2, or 3? Ano po, Purok po siya, Purok 5 siguro yun niya. Purok 5, Barangay 1? Barangay 1 siguro yung maraming. Dahil sigurado Okay, eh. dahil sigurado. Anyway, tabi, sir. Huwag ka lang mabibigla. Saan ka dyan nakaposisyon sa SM mo niyan? Saan tango dyan sa SM? Bako man sa roof deck. Ang ano, ma'am, locker, respect po, ang locker namin. Sa roof deck. O, dahil ka po maglukso at may babareta tabi kaming maray. Pag uli mo, or pagkatapos mong maapunan, kuntakon mo tulo sa agom mo, ha? Gusto milang istorya sa imo na dahil nag-message si agom mo, ang pangaran niya na ibugtak sa mahiwagang garapon kan ako Bicol Party List at sa katabang ora mismo Action Co Center, and gunya na pagkahapon, siya ang nanggana nin 5,000 pesos! Maraming salamat, sir, ma'am. Ayan. Ano yan, sir? Kaugmahan talaga o nabigla ka sana or talagang araw ka kaya paano mo informaran siya gumungon niya na nanggana na siya ki 5,000, dardara mo pati ang cellphone? Oo. Itataon mo tabi ni sir sa iya, ha? Ayun po, ayun. Ayan. Sir, congratulations. Ano po? Para mambang ito kung makauli, matanga na. Matanga na. Basta ibareta mo sa iya na nanggana siya ng 5,000 pesos. Digdi sa Action Co Center, tabang ora mismo kan ako Bicol Party List. Sige, tataram ko na lang po, ma'am. Ayan. Sir, ano tabi, in behalf tabi kay Agumo, ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi as in kay Congressman Pido kan ako Bicol Party List? Ano po, ma'am? In behalf po, kay Agumo, ika na lang tabi ang mapasalamat. Ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldi as in kay Congressman Pido kanako Bicol Party List? Ay, hindi. Maraming salamat po kay Pido Party List, kay Gano, at sa nanggana pa no, so ako mo. Ayan. Kuya, Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kan ako Bicol Party List. Wala pong... Bako po, Pido Party List, ha? Mabuhay! Pido Party List! Ayan. Congratulations, Kuya! May maapod po giraray sa Indo na staff po kan Action Co Center kung paano tabi nindo maklaim ang ginanahan na 5,000 pesos. Sige po, ma'am. Salamat. Ayan. Congratulations! Siguro, arog na lang talaga kan partner siya mag-appreciate kan kaugmahan. Yogod mo ang partner? Salamat nga sa Pido Party List. Pido Party List, katabang nakasurog pa. Bakong katabang nakasurog na. Pido na, Garbin pa. Attorney na, congressman pa. Sain ka pa. Tunay na servidor kang Legazpi City puon pakatusag kud ngunyan. Congratulations, Migalicia Peralta. Agom ni Johannes Toledo. Sabi kan mga parantabay ta partner. Congrats sa nanggana po. Yan. Sana please, manggana man po ako digdi sa programa nyo. Tadakulang tabang po ini. Sana mapili man po ako. Yehey! Salamat, sabi ni Nina Really Moral. Maski ba ko siya nanggana partner, may kaugmahan siya. Importante. Bata, may mga junakis pala nila nanggana. Si Jude Stellan, sabi niya, congratulations po sa nanggana and God bless. Hindi po ako sasawang mag-abang sa inyo lahat ora mismo. Sabi ni Angelo Evan Valladolid. Saro na naman na maugma. Asin pano na pagtabang sorpresa na pagkahapon ang dinaras sa Indo kang tabang ora mismo Action Co Center and ako Bicol Party List sa paagi kan representanteng si Congressman Saldi and Congressman Pido Garbin. Ngunya na Biyernes na live na live. Kaya mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramihan tras magpaaram sa Lunes liwat parehas na oras asin parehas na programa. Asin dyan na nagtatapusan sa muyang programa ngunya na pagkahapon. Kami ang sa Indong nakairiba. Daing iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. An sa Indong Mr. Siram
masiram, alagad malanit-lanit, malanit-lanit, alagad masiram. Joshua po lamang. Maraming salamat, asin, maray na pagkahapon. God bless Bicolandia and mabuhay!